Kinabukasan, maaga pa siyang ginising ni Pio Carpio. Doon na din sila nag-almusal upang masimulan nila ng masigla ang araw na yon. Sa paglipas ng ilang minuto, pinili na nilang dalawa na umalis na sa lugar na kanilang kinaroroonan. Si Gonzalo na noon ang nagmamanipula ng kanilang kalabaw, gawa ng magpapahinga si Pio Carpio ng buong umaga. Siya kasi noon ang nagbantay sa kanila, kung kaya't labis na pagkapuyat ang kanyang nararamdaman. Habang binabagtas nila Gonzalo ang daan patungong talusan, napakahimbing naman ang tulog ng kanyang tiyuhin. Hinayaan na lamang ito ni Gonzalo, gawa ng alam niyang may katandaan na talaga itong si Pio Carpio. Sa pagsapit ng tanghali, pinili niyang gisingin ang kanyang tiyuhin upang kumain. Ang pinagkainan nila noong lugar ay sa isang masukal na daan na merong lilim ng maliliit na puno. Ang daanang ding yon ang dinaraanan ng mga kalabaw na merong daladalang mga paninda na siyang inilalako sa lugar ng talusan. Habang kumakain sila Gonzalo, panay naman ang pag-usap nilang magtiyuhin. Ilang minuto pa ang lumipas, merong nabanggit si Gonzalo tungkol sa mga ermetanyong gumagamit ng aral ng kaliwa upang makapagpagaling ng kanilang mga pasyente. Nang marinig ito ni Pio Carpio, pinili nitong tumawa na lamang habang nakikinig sa mga sinasabi ni Gonzalo. Matapos nitong makapagsalita, agad din namang sumagot si Pio Carpio ng, Ermetanyong gumagamit ng aral ng kaliwa. Meron akong kakilala niyan, taga Camarines Sur, sa baryo ng Tinambak. Kagaya ko, isa rin itong ermetanyong kaanib ng samahan ni Mamang. Ang pangalan ng ermetanyong yon ay si Tomas. Nakatira ito sa bundok ng Kutok, na kung saan talamak din ang lugar na yon ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Nakausap ko ito noong nakaraang taon, doon sa norte, noong mga panahong nagpupulong-pulong kaming mga kaanib ni Ginang Sedes. Sa pagtagal ng aming pag-uusap, meron itong naikwento sa akin tungkol sa kanyang naging karanasan noong mga panahong naroon pa siya sa Tinambak. wika ni Pio Carpio. Ayon kay Pio Carpio, na merong naging disipulo itong si Tomas sa Tinambak. Nakilala niya ito noong pista na kung saan merong naganap na patagisan ng karga. Noong una, naging maayos naman ang pamamalagi doon ni Tomas, pero nagbago ang lahat ng iyon nang nakilala niya itong taong di naglaon ay naging kanyang disipulo. Sa buong buhay ni Tomas ayon kay Pio Carpio, hindi nito nagawang magkaroon ng disipulo, gawa ng mas ninanais nitong mapag-isa dahil na rin sa kanyang kalabisang napamulat ng husto ang kanyang ulirat sa ikatlong mundo. Ilang dekada siyang nanirahan sa bundok Kutok upang pagmasdan ang kagandahan ng kalikasan at makipag-isa sa mga nilalang na nakatira sa bundok na yon. Sa paglipas ng panahon doon ni Tomas, halos malipol na niya ang mga aswang na naninirahan sa lugar. Bago pa man nakilala ni Tomas ang kanyang disipulo sa Tinambak, kaanib na ito ng samahan ni Ginang Sedes. Nang makilala niya ang taong yun, doon nagkaroon ng karagdagang saya ang buhay ni Tomas. Marami itong pinagdaanan sa buhay, pero nang dumating ang taong naging kasama niya sa Kutok, tila ba nawala ang bigat ng kanyang dibdib. Palagi sila noong nag-uusap sa mga bigay ng Diyos at kalikasan at kung papaano ito gagamitin sa mabuting paraan. Palagi rin sila noong nag-iinuman na halos walang patid sa bawat araw na nagkikita silang dalawa. Pero dumating ang punto na biglang nag-iba ang sitwasyon nila Tomas at ng disipulo nito
nang muli nilang nakalaban ang diwatang ilang taon nang hinahanap ni Tomas. Dahil sa diwatang pumaloob sa isang inosenteng katawan, napilitan si Tomas na gamitin ang kanyang itinatagong aral ng kadiliman. Taliwas yon sa paniniwala nilang dalawa, kung kaya't hindi ito nagustuhan ng kanyang disipulo. Dahil sa padalos-dalos na desisyon ni Tomas, labis ang naging galit sa kanya ng kanyang disipulo nang tuluyang malagutan ng hininga ang kanilang ginagamot na pasyente. Kahit anong paliwanag doon ni Tomas, hindi siya nagawang pakinggan ng kanyang disipulo na siyang labis niyang ikinalungkot. Di siya nito pinakinggan na wala ng kaluluwa ang nananahan sa katawang yun dahil matagal na itong pinaghaharian ng diwatang kanyang napaslang. Magmula noong nakarinig ng mga masasakit na salita si Tomas, tuluyan na nitong tinalikuran ang kanyang nag-iisang disipulo. Kahit papaano, naging masaya naman si Tomas sa kanilang pagsama. Sa paglipas ng araw na pamamalagi ni Tomas sa bundok ng Kutok, napagpasyahan niyang ilipat ang kanyang tirahan sa mundo ng mga engkanto. Ninais niyang manirahan sa lugar na yon upang tuluyan ng makalimutan ang kanyang disipulo at kailanmay hindi na niya muli pang masilayan ito. Kahit naging masakit ang desisyon noon ni Tomas, pinilit niyang isakatuparan ito alang-alang sa kanya at sa kanyang kaibigan. Mahirap mang gawin ang bagay na yon para sa kanya, ngunit wala siyang pagpipilian. Dagdag pa ni Tomas na paminsan-minsan nasisilayan niya ang taong yon na bumibisita sa kanyang dating tahanan upang tingnan kung naroon pa siya sa lugar. Pero kahit ilang ulit man itong bumalik sa bundok ng Kutok, tanging kabiguan lamang ang sumasalubong sa kanya sa pamamahay ng ermitanyong minsan niyang naging kaibigan. Sa paglipas ng taon ni Tomas sa mundo ng mga engkanto, napagpasyahan itong muling tumira sa kanyang dating tahanang iniwan. Hindi na kasi noon bumibisita ang kanyang naging disipulo, kung kaya't napanatag na ang kanyang kalooban na kailanmay hindi na niya ito masisilayan. Kahit merong nababasang mensahe noon sa mga bituin si Tomas, pinili niyang ipagsawalang bahala na ang mga yon. Ninais na lamang niyang manalangin sa Ama sa bawat araw na dumaraan upang mas lalo pang pagyamanin ang kanyang kaluluwang pinakainiingatan. Unti-unti ding nanumbalik noon ang mga kaibigan ni Tomas dahil sa pagkawala ng bisa ng kanyang agimat. Magmula noong muling nagkaroon ng mga kaibigan itong ermitanyo, tuluyan na nitong nalimot ang kanyang naging disipulo sa isa sa mga baryong minsan niyang tinungo. Ayon pa kay Pio Carpio, na ang ginamit na mahika noon ni Tomas sa pagpatay ng isang diwata ay isang uri ng ritual na kung saan tumatawag ito ng mga matataas na uri ng engkanto na siyang papatay sa diwatang gumagambala sa tao. Kilala ang mga engkantong tinawag nito sa pangalang berdugo. Mapangwasak ang ganoong uri ng engkanto dahil kaya nitong pumatay ng kahit na anong uri ng nilalang. Ang mas nakakatakot pa sa nilalang na yon ay hindi ito titigil hanggat hindi napapatay ang mga tao o nilalang na ipinag-uutos sa kanyang kitila ng buhay. Kahit merong kalakasan ang mga nilalang na ipinag-uutos sa kanilang patayin, ay hindi nito pinipiling umatras sa laban. Lalaban ang mga engkantong yon ng patayan kahit pa dumating sa puntong magkaubusan sila ng angkan. Nang marinig ni Gonzalo ang kwento ni Pio Carpio, halos mapalunok na lamang ito ng laway dahil sa takot sa mga berdugo.
Hindi niya lubusang iniisip noon na merong ganoong uri ng nilalang ang namumuhay sa kagubatan kasama ng mga ordinaryong engkanto. Tio Carpio, magagawa niyo rin hubang tumawag ng ganoong uri ng engkanto? Tanong ni Gonzalo. Abay hindi, iho. Purong kanan ako kung kaya taliwas sa aking paniniwala ang pagtawag sa mga ito. Kung sa aral lang naman, ay meron akong alam pero kahit anong mangyari, ay hindi ko ito susubukan. Sagot naman ni Pio Carpio. Si Ruben, iho, marunong tumawag ng mga berdugo. Kung hindi ako nagkakamali, meron itong kasanggang berdugo na naghahari sa kanilang uri. Lahat ng mga kasangga ni Ruben ay purong mga maharlikang nilalang na nanggaling sa iba't ibang uri ng kanilang angkan. Masasabi ko na kung espiritual na kumbate lamang ang pagbabasihan, walang makakatalo kay Ruben at sa kanyang grupo. Halos wala pa ako sa kalingkingan ni Ruben kapag tinawag na nito ang kanyang mga kasanggang umaantabay sa kanya sa lahat ng oras. Doon pa lamang sa hari ng engkanto, ay sigurado kong maghihirap na tayong kalabanin ito. Dagdag pa ni Pio Carpio. Nang marinig ito ni Gonzalo, biglang nanumbalik sa kanyang isipan ang nangyaring pagliligtas sa kanya ni Ruben sa kuwebang pinagpupugaran ng mga hanagob. Kasabay ng pag-isip niya ng mga memoryang yon ay ang pagtaas ng kanyang mga balahibo dahil sa labis na pagkamangha sa mandirigmang antingero. Isa din kasi sa hinahangaan ni Gonzalo si Ruben at ang mga kasangga nito. Matapos makapagkwento ni Pio Carpio, napagpasyahan nilang dalawa na muli nang magpatuloy sa kanilang paglalakbay. Napansin kasi nilang papalubog na noon ang araw, kung kaya't ninais na nilang bilis-bilisan ang pag-usad ng kanilang pagtungo sa talusan. Nais nilang makarating doon sa lalong madaling panahon upang kahit papaano'y maiwasan nilang makakita ng mga iilan sa kanilang mga kasama na wala ng buhay dahil sa digmaan. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, nakakita nga si Gonzalo ng iilang kabahayan na nakatirik sa isang malawak na kapatagan na merong mga palayan. Dahil sa malapit na noon ang takip silim, ninais nilang doon na muna magpalipas ng gabi upang maging ligtas ang kanilang pamamahinga. Habang sila ay nag-iikot sa baryong kanilang tinungo, panay ang pagsipat nila sa mga bahay-bahay dahil sa pagbabakasakaling merong may mabuting loob na magpatuloy sa kanila. Habang sumisipat noon si Pio Carpio, bigla itong napangisi nang meron itong nasilayang naglalakad na magsasaka. Nanatiling nagmamasid lamang noon si Gonzalo sa kung anuman ang magiging susunod na hakbang ni Pio Carpio. Nang makalapit na sila sa magsasakang yon, biglang nagwika si Pio Carpio ng, Pilimon, ikaw ba yan? Kasabay ng pagwika ni Pio Carpio ay ang biglang pagtingin sa kanila ng magsasaka. Sa ilang segundong pagtitinginan nilang dalawa, biglang napangisi ang magsasakang yon nang tuluyang nakilala niya ang tiyuhi ni Gonzalo. Agaran din naman noong itinigil ni Gonzalo ang kanilang kalabaw upang makababa ang kanyang tiyuhin. Matapos yan, panay ang pag-usap ng dalawa na para bang magkapatid na nawalay sa isa't isa. Dahil sa mga pangyayaring yon, pinili na din ni Gonzalong bumaba ng kalabaw upang magpakilala sa kaibigan ng kanyang tiyuhin. Siya nga pala, Pilimon. Si Gonzalo, pamangkin ko. Wika ni Pio Carpio. Masaya ho kung makilala kayo, Tio Pilimon. Ako din, iho. Masaya din ako makilala ka.
Buti na padalaw kayo sa aming baryo. Sagot naman ito. Siya nga pala, Carpio. Doon na kayo manatili sa aming bahay. Alam kong tutungo kayo ng talusan, kung kaya't dumito na muna kayo pansamantala. Isang araw pa ang inyong bubunuin upang marating ang lugar na yon. Dagdag pa nito. Nang marinig ito ni Pio Carpio, tumangulang naman ito at inakbayan ng kanyang kaibigan na matagal na niyang hindi nakita. Habang sila ay naglalakad sa daan, pinili ni Gonzalong hilahin na lamang ang kanilang dalang kalabaw upang makasabay sa kanyang tiyuhin at sa kaibigan nito. Sa pagdating nila sa sentro ng baryo, agaran din naman nilang narating ang tahanan ni Pilimon. Mainit ang pagtanggap nila Pilimon sa magtiyuhin na siyang labis namang ikinasaya ni Gonzalo. Naging masarap ang kanilang ulam noong mismong gabi na sinabayan pa ng isang napakatamis na tuba. Dahil sa araw yon ng kainan ni Gonzalo, pinili nitong kumuha sa kanyang sisidlan ng karampot na laman ng tao upang magsilbi niyang panghimagas noong mismong gabi. Dahil sa medyo may kalawakan ng pamamahay ni Pilimon, kung kaya't naging matiwasay ang kanilang pamamahinga at pagsasaya. Kahit napakalalim na noon ang gabi, patuloy pa rin sila sa kanilang ginagawang pag-iinuman. Maraming kumustahan ang naganap sa dalawang magkaibigan dahil halos ilang taon din silang hindi nagkita. Pilimon, akala ko lumipat ka na ng baryong tinitirhan. Hindi na kasi kita inaasahan sa lugar na ito eh. Wika ni Pio Carpio. At saan mo naman ako balak papuntahin, Carpio? Kaya nga ako hindi umaalis sa baryong ito dahil sa pagbabakasakaling muli kang madadapo sa lugar na to. Sagot naman ni Pilimon. Matapos nilang makapag-usap, doon na nila binalikan ang kanilang masayang pagsasama noong mga panahong kabataan pa nila. Marami silang napagdaan ng mga pagsubok kung kaya't naging solido silang magbarkada. Ayon sa kwento ni Pilimon, kaya nadapo sa lugar nila si Pio Carpio ay dahil na rin sa pagsasaliksik nito sa kanilang lupain tungkol sa nawawalang mutya ng palakol. Nadapo siya sa lugar na yon, gawa ng yon ang lugar na pinaghihinalaan ni Pio Carpio na pinaglagakan ng iilang mga ritual na makapagtuturo sa nawawalang palakol. Noon kasing binata pa itong si Pio Carpio, ay halos mamatay na ito dahil sa kanyang pagmamalabis na mapasakamay ang mutya ng palakol. Kung saan-saan na ito nagawi para lamang mas lalong maintindihan ang ritual na pangtawag sa gamit na yon. Natatandaan mo pa ba, Carpio? Noong mga panahong sinaka natin ang buong palayan dito sa baryo? Napakasaya ng araw na yon na kahit kamatayan ko ay hinding-hindi ko malilimutan. Wika ni Pilimon. Maging ako man kaibigan, hinding-hindi ko malilimutan ang bagay na yon. Sa isang taon kong pananatili sa lugar na ito, ay labis ang saya ko. Hindi ko man alam kung paano ko mababayaran ang utang na loob ko sa iyo at sa pamilya mo. Pero sana, Pilimon, kapag kailangan mo ng tulong ko, wag na wag kang mahihiyang lumapit sa akin. Sagot naman ni Pio Carpio. Dagdag pa nito na, noong mga panahong nagawi siya sa baryo ni Pilimon, wala siya doong kakilala kahit isa. Sa ilang araw niyang pamamalagi sa lugar, ay halos matinding paghihirap ang dinanas ni Pio Carpio. Wala kasi siyang matutuluyang bahay sa baryo, kung kaya't ninais niyang tumira sa bundok na tanging lilim ng puno ang nagsisilbi niyang bubong. Nang makita siya doon ni Pilimon, wala itong pagdadalawang isip na kinupkup siya sa kanilang tahanan. Labis naman itong ikinagalak ni Pio Carpio, gawa ng may mga iilan pa ring tao ang merong awa sa kanilang mga kapwa.
Nang medyo tumagal-tagal na si Pio Carpio sa pamamahay ni Pilimon, pinili niyang samahan ito sa kanyang trabaho upang kahit papaano'y maibalik ang kabutihang loob nito na ipinakita sa kanya. Kapag sumasapit noon ang umaga, nagtatrabaho silang dalawa sa bukid at pagsasaka naman ang kanilang inaatupag sa pagsapit ng hapon. Kapag gabi naman, naghahanap si Pio Carpio ng mga palatandaan sa baryong yon sa kung paano makukuha ang mutya ng palakol sa pamamagitan ng ritual. Ang hinahanap kasi noon ni Pio Carpio ay ang mga naiwan ng kanilang mga ninuno na minsang nangalaga sa 7 mahihiwagang armas na ibinigay ng Panginoon. Sa loob ng ilang buwan, puro kabiguan lamang ang dinanas ni Pio Carpio. Pero dahil sa positibong pananaw niya at ni Pilimon, nagawa niyang maiahon sa mundo ang ritual na minsan ang nakalimutan ng tao. Maraming sumubok na tawagin ang mutya ng palakol, pero halos karamihan sa mga ito ay nabaliw at namatay dahil sa maling ritual na kanilang ginawa. Napakadelikado kasing tumawag ng ganoong uri ng gamit sa kadahilanang masyado itong mapaminsala kahit sa katawang lupa ng tao. Kapag merong ordinaryong tao ang nangahas na mga laga sa ganoong kalakas na gamit, ay siguradong hindi magtatagal ang kanilang mga buhay. Dapat kapag ninais mong mga laga ng ganoong uri ng mutya, ay dapat masiguro mong mas malakas ang iyong espiritual na anyo kesa sa iyong katawang lupa. Kapag nakamit mo ang mga kinakailangan upang tawagin ang ganoong uri ng mutya, ay siguradong maaalagaan mo ito ng walang kahirap-hirap. Matapos itong marinig ni Gonzalo, ay halos hindi niya magawang makisali sa usapan ng dalawa. Pinili na lamang niyang makinig sa lahat ng kwento na ibinabahagi nila Pio Carpio. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang naubos ang kanilang iniinom na alak. Yun na din ang naging hudyat para sila ay makapagpahinga. Okay, sunod kaagad natin yung 62. Salamat.